guys! Welcome to my channel. This is Remy and you're watching Remy's Kapampangan Recipes. At ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng original Cabalen version ng Asado de Carajay or Pork Asado kung tawagin. Ang lutuin nito ay isang pangunahing hinahanda sa tuwing may pesta sa amin sa Pampanga. At isa ito sa mga paboritong kainin ng mga dayo at pati na rin ng mga Kapampangan tulad ko. At remember guys, kung nagustuhan niyo po itong recipe, paki-like na lang po, paki-subscribe sa aking channel. Paki-click na rin po yung bell icon para makareceive po kayo ng notification sa susunod na mag-upload ako ng mga bagong Pinoy original Kapampangan recipes. Sige po, umpisa na natin. Happy viewing! Start na po tayo sa mga rekado. Pork kasim, calamansi, toyo, kamatis, melted butter, sugar, oil, sibuyas, laurel. Hiwain na natin ang mga kamatis. Mamaya ay i-blender na natin ng mga ito. Pwede rin naman tadtarin ng pino kung walang blender. Sunod ay hiwain natin ng maliliit ang sibuyas. Hiwain naman natin ang mga kalamansi. Sunod ay hinanda na natin ang pork marinade. Kaya natin i-blend para mawala ang latak ng kamatis sa sauce at maging malasa at smooth ang texture. Ilagay na natin ang toyo, sibuyas, melted butter, dahon ng laurel, sugar, mga kamatis. Sunod ay pigain na natin ang mga kalamansi at huwag kalimutan tanggalin ang mga buto pag may nakasama. Sunod ay tusok-tusukin natin ang pork para manuot ang lasa. Matapos ito ay haluin mabuti at i-marinate ng overnight para mas malasa. Matapos ibabad ay lutuin na natin ang asado. Ilagay na natin ang pork marinade sa cooking pot. Pakuluin natin ito ng 30 minutes sa low heat para lumambot ang pork at hindi ito mahati. Kung ang gamit ninyong part ng pork ay hindi kasim, pwede ninyong dagdagan ng 300 ml na water at additional na 15 minutes ang pakulo. Pag malambot na ang pork ay iset aside natin. Sunod ay lagyan natin ng harina na nilusaw sa tubig ang sauce para lumapot at pakuluin ng 1 minute.
nito ay pirituin na natin ang pork hanggang maging medium brown ang kulay. Matapos pirituin, ay iwain na natin ang pork ng maninipis. Tapos ay pwede na nating ibuhos ang sauce at iserve. Pero mas gusto kong ihalo ang iniwang pork sa sauce at lutuin pa ng additional 5 minutes in low heat. Tapos nito ay pwede nang i-serve. Thanks for watching. Stay tuned for more uploads soon. And make sure to visit my channel for more amazing video recipes. See you. Bye!